Oh, yun mga idol, oh. Ang mapagpalang umaga dyan. Alas 9 na pala. So hindi ko na na-video yung aking mga ginagawa dyan, oh. Yan, oh. Malinis na siya. Doon, yun. So may konti pa yan dyan. So itatanim na natin yung ating saging, no, mga ka-idol. Itanim na natin yung ating saging dyan. Kasi malinis na. At saka may natumba na isa, no. So relax muna tayo konti. Grabe pawis ko mga kasigaw. Itanim natin ito ulit, no, kasi natumba to eh. Itatanim natin ulit kasi sayang. So yun mga idol, no. Natanim na natin. So doon naman tayo sa kabila. So ito na mga ka-idol, no. Malalim siya para sigurado talaga. Kaya yung inilagay natin dito, no, kardaba at saka mangga. Kasi yun lang yung lumalaban sa mabato-bato. So ito na mga idol. So magpahinga muna tayo mga idol. Grabing init. Saka pawis na ako. So yun lang muna, no. Bye bye.